Kinumpirma na pong Bacolor Mayor Eduardo de Mandatu akayabe yaing meto nga anak bakulod kareng atlong Pilipinong mete pauli na puning albog keng United Arab Emirates. Apin niya Jenny Gamboa ning Barangay San Antonio. Agpangkang datu alapang malino king cause of death na ning Karelang Kabalena. Personal lemang minta king opisina ng datu at king pamilya ng Gamboa ing OIC Secretary na ning Department of Migrant Workers ay Hans Leo Kakdak. Banga o ngeni pong Martes, April 23, banga pisabihan ing repatriation process. Pakikwanan da naman kanong mamye burial assistance keng pamilyang likwaning OFW. Samantala, adwananda naman ding may ulilang pamilya ami kamalinong investigasyon dikil puking pangamaten ng Jenny. Minuna kasi kanong may balita akayabe ning may suffocate king metong a shuttle. Kayaw sandarin king gobyerno amiuli ang masalese ing katawan ng Jenny aginamit mo kanong visit visa king UAE. Usap ko yung pamilya nila, rest assured po kung ano may tutulong natin. Kaya inaayos po natin ngayong madaling pag-uwi ng labi ng ating kababayan na nasawi doon sa Dubai. Yun po ang unang gagawin natin, yung madali ang pag-uwi sa tulong po ng ating Migrant Worker Secretary na si Secretary Kakdak sa utos po ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito po yung inaayos na. Unang-una po, lubos na pasasalamat natin kay Mayor Diman sa laking tulong at koordinasyon po natin para matulungan yung ating mahal na pamilya ng OFW na si Jenny Gamboa na para po matulungan yung kanyang pamilya at maibsan yung kanilang pagdadalamhati at pagbigay lang po ng assurance na ang tulong at suporta ng gobyerno po sa kanila ay ganap. Yung mabilis ang pag-uwi niya po dito kasi sobrang sakit na po yung nararamdaman namin. Especially po, inaalala din po namin yung pamangkin namin doon sa Dubai na anak niya. Kasi sobrang nadidepress na po siya. Gusto na po niyang umuwi kasi actually po siya ay visit visa doon. So kailangan na din po niyang umuwi kasi ma-expire na po yung visa niyang this coming 27. So agaran po sana yung gusto namin pag-uwi niya dito before na ma-expire yung kanyang visa.